So ikaw ba ay nag-worry na dahil hindi ka pa nakapagbayad ng iyong monthly amortization sa iyong housing loan sa Pag-Ibig for more than 3 months na, 4 months na, 5 months na? So, kailangan mong mag-apply at kailangan mong panoorin ang video na to para matulungan ka para mag-apply sa kanilang Special Housing Loan Restructuring Program 2 ng Pag-Ibig. So, kailangan mo nang magmadaling mag-apply. At before that, panoorin mo tong video na to para maintindihan mo kung ano yung mga kailangan mong gagawin. Hello, Benifits! I'm gineerbens and welcome back sa aking YouTube channel. Pero kung bago pa lang sa aking channel, ko po'y gumagawa ng mga video tutorial at construction-related videos. Now, if so happen that you're looking for those type of content, you can actually subscribe to my channel at tap mo yung notifications bell sa baba para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload just like this video. And in this episode, ang ating pag-uusapan is napaka-importante at until December 31 na lang po ito. Ito ay tinutukoy natin na Special Housing Loan Restructuring Program ng Pag-Ibig. Now, kung meron kayong mga hindi nabayaran na amortization from previous months, so, kailangan mong malaman ang opportunity nito. But before that, i-roll muna natin ang aking intro! So yun na nga guys, ang ating pag-uusapan in this episode ay we're gonna be talking about the Special Housing Loan Restructuring Program ng Pag-Ibig. At ito po ay pangalawang beses na nangyari na binigyan ng Special Housing Restructuring Program ni Pag-Ibig yung kanilang mga borrowers. So disclaimer guys, meron tayong dalawang episode na gagawin ko at ito ay part 1, part 2. At sa ating part 1 ay discuss natin kung ano itong Special Housing Loan Restructuring Program 2 ni Pag-Ibig. Ano yung mga eligibility requirement, ano yung mga benefits at advantages na makukuha natin sa program na ito. Ano yung amount na i-restructure ni Pag-Ibig. Also, isama na rin natin yung insurance payment at the same time kung ano yung interest rate na gagamitin ni Pag-Ibig sa program na ito. So, that is the part 1. Ang part 2 natin ay i-discuss natin dun kung ano yung mga requirements para mag-apply ka or paano yung, or in other words, I will be discussing the step-by-step guide for you to apply for this program. So guys, this is what I'm telling you from my previous videos na I like more sa Pag-Ibig dahil most likely they are actually understanding for the situation that we're experiencing, especially like for example, in this present time we are on pandemic, until now we are in pandemic. Then itong si Pag-Ibig, now they are making another Special Housing Restructuring Program 2 in which makapagbigay somehow ng at least kaginhawaan doon sa mga borrowers. So simulan na natin ang ating discussion. Unang-unang question natin, ano nga ba itong Special Housing Restructuring Program na pangalawa na? By the way guys, yung first nito ay naka-apply ako. Yung housing Pag-Ibig ko ngayon ay under ng Special Housing Restructuring Program 1. Noong last year, nakapag-apply ako at na-approve na rin. So itong SLR2 program ni Pag-Ibig ay isang opportunity na binigay ni Pag-Ibig sa kanilang mga borrower. At the same time sa mga nag-installment na buyers na sa kasalukuyan ay naghihirap para makapagbayad ng kanilang monthly amortization at nanganganib na yung kanilang mga account o yung kanilang mga housing loan ay either ma-foreclose or ma-cancel. So ngayon, itong program na to ay talagang nagbibigay ng paraan si Pag-Ibig para ma-save natin yung ating account, yung ating mga housing loan. Ito yung best way na binigay ni Pag-Ibig. Yun po ang Special Housing Loan Restructuring Program ni Pag-Ibig. Ang maibsan ang burden ng mga housing borrowers sa pagbabayad ng kanilang monthly amortization. And now let's talk and determine if you are eligible or ano yung mga eligibility requirement para makapag-avail ka sa program na ito. Unang-unang requirement for this program is dapat na missed mong magbayad ng yung monthly amortization at least more than 3 months. So that means kung 4 months ka nang hindi nakapagbayad, 5 months ka nang hindi makapagbayad, you are eligible for this program. Yung pangalawa ay you are still active members. And then prior sa date of application, dapat meron kang isang membership savings paid.
So, dapat nakapagbayad ka prior to the date of your application or 6 months prior to the date of your application. Then, yung next na eligibility is dapat yung account mo ay hindi pa na-declare na foreclosed or canceled. So, pag sabihin natin mga canceled account, at least hindi pa siya napunta sa acquired asset at ito yung mga developer's account. Pero pag sabihin natin na foreclosed na mga account, dapat para ma-qualify siya, hindi siya dapat na foreclosed. So, pag sabihin natin na foreclosed, ito yung mga account na ibid na ni Pag-Ibig yung mga account na to at meron na ring nanalong third party. So, yun yung mga hindi na pwede. And then, pwede rin si Pag-Ibig mismo yung winning buyer tapos na-registered na yung certificate of sale. Pero, kahit na si Pag-Ibig yung winning buyer tapos hindi pa naka-register yung certificate of sale nito, pwede mo pa rin siyang habulin at pwede mong i-apply for this program para ma-save mo yung account mo or yung housing loan mo at hindi masasayang yung mga binayad mo dati. So now, ang pag-uusapan natin, bakit nga ba tayo mag-apply dito? Bakit tayo mag-avail? Ano yung mga benefits na makukuha natin? At ano yung mga advantages na pwede nating makuha dito sa program na ito? So basically, if you take a look for the bigger picture for this program, Pag-Ibig is actually giving you another chance para ma-redeem or para hindi ma-foreclose or ma-cancel yung housing loan mo, diba? So, si Pag-Ibig ay talagang they are extending your chances para hindi masayang yung Pag-Ibig housing loan mo. So, actually, if you take a look, that's the bigger picture of this program. So, kung hihimay-himayin natin yung benefits, so, unang benefits dito ay may chance siya na ma-lower yung monthly amortization mo sa iyong Pag-Ibig housing loan. Kasi tulad halimbawa na lang kung ang present na monthly amortization mo ay 10,000, if mag-apply ka for this program, meron kang chance na baguhin yung monthly amortization mo. And directly, it will also extend yung duration ng payment mo. Pero at least ma-relieve ka doon sa point na yung binabayaran mong 10,000, pag mag-apply ka nito is pwede mo siyang baguhin into kung ano yung convenient sa'yo, like 7,000, 5,000 yung magiging monthly mo, na at least hindi ka mahihirapan magbayad, especially during this time. So, yun, na-mention natin na may chance siyang ma-extend yung kanyang loan term. So, totoo yan dahil mamili ka na naman doon kung ano yung loan term mo. Kung pwede kang mag 30 years, maximum 30 years again. Or you can lessen into 25. Depende rin kasi doon sa outstanding balance mo sa loan mo. At ito pa ang pinakamagandang benefits dito ay waive all penalties on unpaid monthly amortization. So, ni-waive na po yung lahat ng penalty. Ito yung nakaka-relieve sa atin na hindi na tayo magbabayad yung mga penalties na i-impose ng Pag-Ibig sa mga month na hindi mo nabayaran. So, wala na pong mga penalties na babayaran mo doon. Then, avail of the other Pag-Ibig Fund benefits as a member in good standing. So, hindi ka magkakaroon ng bad record if i-apply mo ito kasi 'di ba hindi ka na nakapagbayad ng more than 4 months or more than 3 months, either pag ma-foreclose na kasi yung account mo, hindi ka na makapag-avail ng kung ano pa yung mga program na iba na in-offer ni Pag-Ibig. Ano nga ba yung mga advantages din dito sa ating bagong program? So, ang kagandahan ngayon actually guys is walang masyadong maraming requirements. Hindi katulad dati nag-apply ako, ang dami kong mga requirements. Especially sa akin, andito ako sa abroad, so medyo mahirap. Pero, na-approve naman siya. Pero, talagang matrabaho lang. Kailangan mo talaga ng taong magpa-process doon sa Pilipinas na you can trust and pwede mong mautusan. Walang masyadong requirements na required for this program at wala ring required na proof of income dito sa program na ito. So, yun ang maganda. At wala ring processing fee at down payment. Take note, wala pong babayaran ng mga ganon. Then, yung penalty natin as what we've mentioned is there will be a penalty condonation. So, wala na pong tayong babayaran for any penalty na na-impose before sa ating account. Relief po yun. At least kasi meron na mga penalty ngayon na medyo malaki na-accumulate na dahil nga meron sigurong iba na 5 months, more than 5 months na. So at least ma-relieve ka doon sa penalty na dapat i-charge or babayaran mo. At may tendency din na kung nakapag-avail ka before ng highest interest rate, at least ngayon ay you will have only lower as much as 6.375%. Then ano dito din is better and more affordable terms na rin. And ito pa, online lang yung ating application for this
program or for this opportunity. So, pag updated yung account mo, syempre may insure dahil nagbabayad ka rin ng insurance. At kung updated yung account mo, ay pwede kang makapag-avail ng ibang mga programa sa Pag-Ibig. At meron din silang, actually nag-email din sila doon sa kanilang mga Get Reward Raffle promo. So, ayan. Meron silang pa-raffle. So, yun yung mga benefits and advantages na pwede nating makuha dito sa kanilang program. So by the way guys, before we proceed sa ating discussion, if meron na kayong natututunan at this point sa ating discussion, please consider subscribing my channel at pwede kang mag-comment kung ano yung mga topic na gusto nyo pang malaman sa baba at nakakatulong po yan sa ating analytics para masuggest ni YouTube ang ating video. So let's proceed sa ating discussion. Then, let's talk about now the amount na i-restructure ni Pag-Ibig. Ano yung mga amount na i-consider nila dito? So, unang-una is all the arrearages. Pagsamahin lahat ng mga hindi nabayaran, yung outstanding balance mo, yung mga unpaid amortization or yung mga unpaid na mga balances. Yun yung isasali sa calculation. At kung merong foreclosure expenses, sasali din yan. And any other amount advanced by Pag-Ibig funds. So, sali din yan. Applicable interest from the computation of restructured amount up to take out date. For example, nag-apply ka ngayong December, tapos ma-take out mo yung loan mo ng February, sasali sa computation yung 2 months interest from your application to take out or release or approval ng yung application. So again, wala na tayong babayaran na penalty, na-waive na po yung penalty na yun. Pero say for example, meron tayong, if you remember, meron tayong bayanihan 1 and bayanihan 2. Kung meron ka pang mga unpaid accrued balances, doon from the grace period, i-calculate din yan. Pero sa experience ko, meron kasi ako noon, nakalagay siya separate dahil pwede mo naman siyang bayaran in the duration of your your loan. Kung meron ka ng pera, extra na pera, pwede mo siyang babayaran. In my case, I guess meron akong 9,000. So, nakalagay lang sa billing ko, pero hindi ko pa binayaran siya. Take note na yung restructured na amount dito sa program na ito, say for example, meron kang loan na 1.5 million. Yung pinakauna mong talagang loan. Nagbabayad ka ng 5 years, tapos ang outstanding balance mo na lang is, sabihin natin 1 million, nabayaran mo yung 500,000. Yung outstanding balance mo ngayon, since na hindi ka nakapagbayad, is 1 million na lang yung outstanding balance. So, ang i-restructured amount ngayon is, yung outstanding balance mo, sabihin natin nakapagbayad ka na ng 500,000 based doon sa 1.5 na loan mo. Outstanding balance na 1 million. So sabihin natin meron ka pang 4 months na hindi nabayaran previously. So yun yung i-restructured na amount. So basically outstanding balance plus the unpaid amortization, yun yung gagawa ng restructured amount or restructured loan. After that, kung ma-determine na yung restructured amount mo, then you will come up ng bagong monthly amortization based doon sa outstanding balance plus the unpaid amortization. So, yun yung magiging restructured amount. So, hindi po mag-back to zero dahil nga nakapagbayad ka na previously yung example natin na 5 years. So, medyo mababa na rin. Then again, speaking of the insurance, during the application ay hindi ka required na bayaran yung insurance. Pero dapat within 30 calendar days from the date of application ay mabayaran mo yung insurance payment mo. And then, yung interest na gagamitin natin for this program ay 6.375% based on the full risk-based pricing or FBRP. Yun yung magiging interest rate na gagamitin for this program and subject for repricing. So I hope na after mong ma-watch itong video na to ay mag-apply ka na dahil December 31 lang po yung due date natin for this program. Pero hopefully, so I guess and I believe na magkakaroon pa rin to ng another program almost the same. Kasi before I thought na it would be that time yung pinakauna, hindi na masundan. Pero meron pa rin pala itong number 2 na to na program na to. Pero almost the same lang yung kanilang objective. At maganda po ito. That's the reason why na meron akong previous video before na
anong maganda, either bank or Pag-Ibig. So I prefer for Pag-Ibig kasi whatever situation na ma-experience natin presently, talagang nag-a-adjust at nagbibigay sila ng mga chance for their client na syempre, pinaghirapan din nating mabayaran yung account natin at nagsisikap din naman talaga tayo para mabayaran yun. And then, 'di ba? Huwag naman sanang biglang hindi ka lang nakapagbayad, kukunin na agad sa iyo yung yung housing loan mo. Yun yung masakit diyan. Anyway, panoorin nyo po ating part 2 ito sa link na ito. Panoorin nyo po yan dahil i-discuss po natin yung step-by-step guide kung paano kayo mag-apply sa program na ito. So I hope naintindihan po natin kung ano itong Special Housing Loan Restructuring Program ni Pag-Ibig. So I guess that's it for this episode and I hope that you learned something out from this video. If you do, or if you did, please do consider subscribing my channel and tap mo yung notifications bell please para ma-update ka every time na meron tayong bagong upload. So I guess that's it for this episode and have a great day and God bless. Bye! Watch me through the